Gyno Remix. Hoy, Bochi, buwan, Miguel Gerard kapatid, kumusta ka na? Anong balita dyan? Anong balita dyan, Bochi? Kailan nakapag-ele? Kailan ako nakapag-ele? Guys, busy. Congrats, salamat. Mr. Vlad, thank you for patutok. Salamat. Yan, Timothy Tan. Miguel Gerard, Timothy Tan. Yan, may jacket ka na, Timothy Tan. Salamat. Bago ni Bisa Colos. Ganun ba? Sige, salamat kapatid. Naka-start lang kapatid. Naka-start lang. Tamsak Danos. Thank you sa padamsak sa Timothy. Salamat. Ang balita niya, Butchi. DJ Jonel sa Gyno Remix. Dikitan tayo. Guys, baba kayo ng bahay, guys. Ha? Andyan po, willing po magdikit po si Esther, no? So, huwag na po kayo mahiyang maglapag ng bahay, guys. Yan, Nora, the kinog sa Tumbaga. Yan, may jacket ka na, Nora. Salamat, Nora, sa pagpasyal, ha? Ito, getting ready for me. Ay, kailan? Ay, Carlos Dumisha, may galagay kapatid. Kailan uwi mo, Botche? Excited na, oh. Uuwi na sa Pinas si Botche, oh. Baba kayo ng bahay, guys. Magbibigat. Malapit tayo lang. Ilang araw na lang. Ilang buwan yung bakasyon mo rito sa Pilipinas? Driver Channel TV, Miguel Gerard kapatid. May jacket ka na, Driver Channel TV. Yan, Miguel Gerard Himani. Kumusta ka na, kapatid? Ayan guys, may mga jacket na kayo ha. Guys, please pakukunik naman sa aking VIP guys, si Himani. Nakapin po yung bahay niya. Andyan po yung bahay ni Himani sa taas. Sige, okay lang kapatid. Walang problema yan. Wait lang kapatid. Ay, charge ko muna. Ayan guys, magdikit-dikitan na po tayo guys. Baba kayo ng bahay. Okay ba ang aking audio? Share natin guys ha. Palpal
Paka Sudan. Sana oil. Yan, thank you sa pa-BG mo yan ni Manny. Share pa lang ako, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan, Timothy, baba ka ng bahay, Timothy. Yan, Rowie Blanc, Santa Cruz, may dating ticket. Salamat, Rowie. May jacket ka na, kapatid. Baba na kayo ng bahay din po, magtikitan na po kayo. Marami pong gusto magtikit dyan. Ano nangyari, naging time out ka, kapatid? Na-spam ka? Wait lang kapatid ha, sakit na po kapatid. Ha? Share pa lang kasi sa kapatid, limasi ka na kapatid. DJ Jonel Sagayno Remix. Yamot yan ang Matawan Channel. Hello po, may kalab share kapatid. Kaya ko lang may mo kapatid kung kaya ba si Timothy? Okay, Timothy, tapos na kita kapatid, tapos na kita. Balik ka na kita, oh. Timothy the car, ano ba ito? The car baby, no? Dikit na ako sa'yo kapatid. Ayan guys, magdikit-dikitan na po tayo. Guys, baba kayo ng bahay guys. Baba kayo ng bahay, para na. Ayan guys, yung mga nasa nakapin po, si Humani, dikitan nyo na po yan, dikitan nyo po. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan guys, remote yung Matawan Channel, nagpapa ng bahay, dikitan nyo na po. Ano so guys, yung nakapin po, si Manny, pakidikit na lang. Nagpapa ng bahay po si Rowie Vlogs guys. Dikitan na hanapin natin. Huwag nyo na pong patagalin, unahan na natin yan. Sakit lang guys, excuse me lang guys ha. English mix of dub. DJ Jonel Sagayno Remix.
Ayun, ayun. O, sa lahat po na dumikit, babalikan ko mamaya pag-uwi, mahina wifi dito work. Guys, pakidikit na lang po kay Manny, guys. Huwag kamay magkababalikan po kayo. Yan, Twinnies, Lin, Lee, Tamsakos, Miguelat, Twinnies. May jacket ka na, Twinnies. Thank you sa patamsa, kapatid. Ayan, ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. D-Lip. Mix Vlog. Ayan guys, magdigit-digit na po tayo dyan guys. Magbaba na po ng bahay. On the way sa Rowie Vlogs, mag-iwan ka ng bakas ha. Babalikan ka po niya na lang yung VIP ko. DJ Jonel Sagayno Remix. Shoutout po sa lahat. Ayan, Pia, Shaira Kitsin, Dom Thumbs Up Host. Thank you, Pia, sa pagpunta. On the way mo siya matauhan channel, sabi po ni, Twinnie. DJ Jonel Sagayno Remix. Yon, Ilocano Vlog, Miguel Abserot, kapatid. Huwag niyo na pong kalimutang tamsakan si host, guys. D-Lip. Mix Vlog. Maingay ba guys? Nag-ground ba yung ano ko? Parang nag-ground eh. D-Lip. Mix Vlog. Kaya nagbababa ng bayan po si Ilocano Vlog. Okay ba yung ano ko guys, yung audio ko? Yung boses ko? Okay lang, walang nag-ano. Yon, Esther Vlogs. Miguel Love, shoutout Esther Vlogs. Yan, okay host, tama lang. Okay, salamat driver. Ayan guys, magipagtikita na kayo guys, baka hindi pa pakatikita yung iba dyan. Dahil sa nakapin, full pack host, salamat. Uy, huwag kang magalala, balikan ka dyan, napaka-legit yan. Yan, hanggang po si Driver Channel TV, dikita niyo po. Yun, maayong hapon mo. So, LC Kapural, may galap siya kapatid. Kaya ka ng bahay doon, baka may mga premier na kapatid. Duty ka ngayon, LC, duty ka. Hirap mag-start talaga na. Pag matagal ka nang nawala sa... Hello ka na vlog, on the way sa bahay mo, sabi po ni Rowie Vlog. Baba ka ng bahay, Timothy.
Kapatid na Timothy, bawa ka ng bahay para matikitan ka naman. Makatikit yung iba. Yan, Levi Cruz, good morning po. Mega love shoutout kapatid. Thank you for coming. Ayan guys, kung sino yung may makabay mga ninja kayan guys, pahingi naman din. Padikit naman yung mga ninja nyo. Baka may mga extra kayong banana dyan. Salamat po. Walang anuman. Maaga pa, alas 3 pa lang eh. DJ Jonel Sagayno Remix. Baka may mga extra kayong banana guys, padikit naman sa akin guys, para kahit paano lumaki naman yung bahay ko. Yan, all in Cubs, Mega love shoutout. Guys, padikitan niyo po si ano guys, si Elsie Cabral, andyan po yung bahay niya, kapin po. Guys, digitan po tayo rito guys. Digitan, hindi lang po lapagan guys. Digitan. Once maglapag po tayo, magdikit po tayo. No? Huwag po tayo maghintay kung unahan tayo. Mas maganda yung tayo po mauna. Then shoutout po natin kasi konti lang naman tayo. Di ba? Madali lang. Ano? Yan, Ani Vlog. Thumbs up the nose, Ani Vlog. Yan, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na Ani Vlog. Hindi ka na makikilapagan dyan. Yan, Dan Pulpak, Roy Vlog. Sabi po ni Twinnis Linley. Yan guys, makipagtikitan na po tayo. Dikitan. Huwag na po natin hintayin na tayo po yung maunahan. Mas maganda yung tayong umuna. Ayan, Ilocano Vlog. Dana po si Roy Vlog. Balikan po natin. Yan, si Ann Vlog ay nagbababo ng bahay. Yan guys, don't forget to connect also na sa nakapin. Morning Cubs, Dan, Dina, Miguel Zerot. Yan, Sammy Angeles, Miguel Zerot, Sammy Angeles. May jacket ka na kapatid? Uy, Bibiana, Mike, Miguel Zerot kapatid. Baba ka ng bahay, Bibiana, baka hindi mo pakadikitan yung iba dyan. Sami, may jacket ka na sa amin, ha? Yan, di na, lapag ka ng bahay kapatid para makipag-dut-dutan na, madut-dutan, dip-dipan. Alexander Kong Pandi, Dan na, dikit na din, salamat. Yon, salamat. Yan kapatid, hindi nag-iwan ka ba ng bakas kay Alexandra? Unvlog, Dan Pulpak, yan, kapiti, mga gusto ko kay Easter, no? Yan wala, Easter, Louie, yung unahan na natin guys. Yan, si Bibiana guys, dikitan nyo rin, napaka-legit din yan guys. Yan, lagi yan sa akin ang ingisa, talagang napaka-supportive yan sa akin. Yan, Twinnie Linlin, dating dikit po, Rom Lee, Chowa. Salamat kapatid na driver, no? Dan, Mr. Vlog, sabi po ni Twinnie Linlin. Guys, baka may mga extra kayo banana, dikitan nyo naman si host guys, bigyan nyo naman. Alam ko marami kayong extra banana, isa lang guys. Para kahit pa paano, lumaki naman yung banana ni host. Na-stack up. Yan, baby Rowie, 3 vlog thumbs up din ito sa Codin Steel. Okay. Bigyan natin ng dagat yan, baka no. Dikit nyo naman guys, yung mga ninja nyo, kung baka may mga extra kayong banana, ha? Oy, Erickson, sir, Dan, mega love, shoutout, kapatid. Mega love, shoutout, Dan. Harang at tamsak po, ho. Salamat, Erickson, sir, Dan. Mr. Vlog, Dan Paul, Pak. Sabi po ni Ann. Balikan nyo po si Ann, Mr. Balikan mo si Ann.
Bibiana Ambayik, Dan full pack, sabi po ni Mr. Blanc. Bibiana Ambayik, Dan dikit na kita sa kapatid. Kung may mga community kayo guys, share nyo na lang guys. Yan, Estela Bitong. Hindi ka lang charot, Estela Bitong. Uy, si ano to si... Yan, Driver Channel TV, Dan Sukli. Sabi po ni Sammy Angeles. Dana po sa nakapin, sabi ni Ann Vlog, huwag ka mag-alala kapatid, balikan ka dyan na. Nasa work pa lang siya kapatid, ng BG lang siya. Iwan nga ng bakas. DJ Jonel Sagayno Remix. Oh, si Shaira, dikit na tayo tagal na, sabi po ni Trini. Trini Linley, Dan full pack, sabi po ni Mr. Vlog, on the way sa aming Angeles. Yun, shout out. Kumusta ka na, Estela? Ano ng balita sa Estela? Christine, big love. Shout out ka Christine. Bigyan kita ng jacket. Yan. Okay. Estela, bitong baba ka ng bahay kapatid. Ipin kita. Okay lang, Estela. Okay lang. Yan, Estela, bigyan kita ng isang saging kapatid. Bigyan kita ng saging kapatid. Bigyan kita ng isang saging kapatid, Estela Bitong, dito sa How to Keep DJ Fresh and Lively. Yan, pang 756 ako sa'yo kapatid. Yan, di Estela Bitong, dating dikit po, sabi po ni Ann lang. Sana po po na ba yung concert, ha? Dikitan niyo na po. Ayan, sino bang mga gusto niyong mga banana dyan, guys? Mag-ibigay ako ng banana, ha? Basta bigyan niyo rin ako ng banana, guys. Give and take po tayo. Tingnan nga ito si Twinies. DJ Jonel Sagayno Remix. Election Cerda, Dan full pack, sabi ko ni Esther. Sammy Angeles, nagbaba ng bahay. At pa-BG-BG lang to si Viviana Amadi. Guys, paligid naman kay Estela Bitong, guys. Andyan po yung bahay niya, nakapin po. Election sir na dating bigay, sabi po ni Annie Blanc. Thanks, us. Walang anuman kapatid. Oo nga, Sammy, kay Louie pa. Sabi po ni Twinnie. Yan guys, mga gusto niyo pong dikitan si LC kay El Cashan, pa-support ho. Soy, El Cashan, may galap siya rin kapatid. Guys, padikit naman kay El Cashan, guys. Padikit kay El Cashan. Nag-LS din to si El Cashan kay Judith. O, pansa OFW, tamsak-tak dikit. Judith, may sakit ka na, Judith. May jacket ka na kapatid. Sa mga nadikitan na po ni Esther, guys, Dina na po, Dan na po. Balikan mo si Ann. DJ Jonel Sagayno Remix. Nakaya pala ng bahay ni Romy Chua. Bigyan ka tayo ng isang banana kapatid. Bigyan ka tayo ng isang banana kapatid sa bula-bula mo, Miswa Bula-Bula. Yan, Romy Chua. Bigyan ka tayo ng saging kapatid, isa, ha? And, yan kapatid, bigyan ka tayo na, ha? 44 thumbs up, may saging kapatid.
Yan, Twinnie Linley, binigyan ka na ng isang banana kapatid. Ito, ang banana binigay ko sa iyo, ha? Yan si Cabral, dahil na po sa iyo si driver. Dina Danso Cleo, what? With harang, sabi po ni Sami Sangilis. Dina is the black. Thanks, Sos. Walang anuman po. Twinnie Linley. Baka meron kayong guys. Baka meron naman kayong ano dyan, guys. Mga ninja nyo, extra account. Idikit nyo naman kay Cole. Marcelino. Marcelino, Miguel Alcerat, kapatid. Guys, padikit naman, guys. Padikit. Sa mga may mga jug, may mga extra banana dyan. Ayan guys, dikit na po. Oh, salamat Judith Official. Baba ka na ba kapatid para dikitan. Marcelino, Andaya, Estela Bitong, dan pa sa'yo, pasok li. Estela, balikan mo si Judith, Marcelino. Watching from Hong Kong. Oy, kapatid, kumusta na dyan sa Hong Kong? Ano nang balita dyan sa Hong Ipaton? El Kashan, guys, please connect to El Kashan, guys. El Kashan is going also a live stream. Adila, Unvlog, Dan, sabi mo ni Unvlog, Unvlog. Grabe virus, host dito, host, bagong virus. Kaya nga, guys, mag-ingat-ingat po tayo, espesyalista naman sa malayong lapit, ay konting ingat lang po tayo, guys, no? Lalo na po ang mga kalaban natin na hindi natin nakikita. Ang ating nakikita ay mga gwapo at magaganda. Yun lang po ang ating lapitan. Huwag po tayong mahiya sa kanila. Ayan, thank you for watching for 40 million viewers and 50 million viewers. I'm Black Dan po sa iyo, Pastor, please. Sabi po ni Marcelino Andaya. Dan Marcelino Aldaya, sabi po ni Twinnie Linley. Guys, please connect naman sa nakapin, guys. Please Estela Bitong, papalit. Ayan guys, babalikan daw kayo. Ayan guys, pakidikit naman kay El Cashan guys. Nakapin po ang bahay ni El Cashan. Nag-LS din to siya. Excuse me guys, excuse me. Ayan, on the way sa nakapin. Yan, guys, dikatan niyo po si El Cashan, guys. Nag-LS din yan, guys. Meron din kayo makukuha ang mga banana. Guys, kalimbangin nyo. Sa mga panahong nais mong malimot, bakit ba bumabala? Ayan guys, if you want to join my membership program, don't hesitate to connect. Just press the join button or $sign. Dina Danso, please, sabi mo ni Stila.
Yan guys, baka gusto nyo pong magpa-member sa akin, ay mura lang po guys. It's only 49 pesos ang pinakamura. With, ano yan guys, with watch hours and clicks your channel also, no? Yan, El Cassia, na po sa parot, sabi po ni Anlan. Guys, pa-share naman guys, mas gusto ko banana mo host. Uy! Nakakagulat ka naman, Judith. Mas madami ka siguro banana. Ganun ba? Bigyan kita naman marami, Judith. Mag-iwan ka ng bakas, ha? Nag-iwan ka na ng bakas? Sige, sila bitong guys, magpa-member lang ngayon. Kung gold, guys. Pag gold, guys, tutulungan ko rin kayong mamangingis ka. Mangingis na din ako sa... every week, mangingis na po ako. At the same time, guys, nagpe-play po ako ng watch hour po sa inyo. Every week. Every week, guys. Kunting tulong lang din yan para kayo. At ako ay tumutulong din sa inyo. Yun, Mr. Vlog, done po sa iyo. Sabi po ni Marcelino. Gulo sa isipan. Malaki na rin ang bahay ni Erickson eh. Ayun, nandito yung aking isa VIP guys, si Cristiano Rabasiro. Manigit naman kay Cristiano Rabasiro guys. Ganun, bakit walang kasi sa ulan? Sige, sila Benong, wala nga naman kapatid. Ayan guys, pati padikit naman sa aking member guys, si Cristiano Rabasero. Boss Noni.tv, thumbs up post. Boss Noni. May jacket ka na, Boss Noni. Ayan, Team Pupan. Ay, si Ate Pupan po kaya. Si Ate Pupan, okay na ata yung channel na niya eh. Pwede na makapag-enlist na siya. Estila Bitong, Dan Tulpag, sabi po ni Dina. Dan Cristiano, sabi po ni Estila Bitong. Pasok ni. Guys, please, pasok ni naman. Cristiano, balikan mo si Estila Bitong. May bagyo ba dyan, Cristiano, sa inyo? Palangga tagid kaya. I love you. Dating dikit na sa nakapin. Oh, salamat, Judith. Judith, baba ka ng bahay, kapatid. Basta guys, ugaliin nyo po. Once magdikit po kayo guys, mag-iwan po tayo ng bakas guys. Kung ninja ang gamit nyo, second account ang gamit nyo, sabihin nyo po kung yung saan sila bumalik. Sa main account nyo, type nyo para pag bumalik sila, doon sa main account ng ano. Palpal, papoy si Dan. Yan, Cristiano Rabasero. Dana po si Yan Vlog. Pakibalik na lang, kapatid. Pero mga kapatid, napakaligid yan si Cristiano Rabasero. Napakaligid yan, kapatid. Ano
Ayan, VIP ko yung kapatid. Wala naman kuya, may sira lang atang transformer. Okay. Cristiano, dumikit sa'yo si Unvlog tsaka si Stila dito. Pakibalik ka lang kapatid. Yeah, Judith, upan siya. Bigyan kita ng isang saging kapatid. Judith, bigyan kita ng isang saging kapatid. Ha? Judith, bigyan kita ng isang saging kapatid. Judith, may saging ka. Yan, Cristiano Rabasero, Dan Pulpak na si Twinnie Lynn. Pangit 162 ako sa iyo, Judith, ha? 63. 863, Judith. Nagbibigay ako ng banana, guys. Nagbibigay ako ng banana. Uy, si Judith naman, ha? Ano to si Judith? Oy, see you more channel. Thumbs up, host. Thank you for... Ayan, guys. Mapasusuklihan na kayo ni Cristiano Rabasero. Oy, see you more channel. Baba ka na ng bahay, kapatid. Yan, Estela Bitong, papunta na ako. Pamember po. Sige, Jo, pamember ka na, ano. Pamember ka na dyan, Judith. Yan, sige, Estela Bitong, bigyan ka tayo, isa pa. Yan, Bianca, Chloe, thumbs up down. Bianca, may jacket ka na, Bianca. Sige ka ng Bianca. Yan, Estela Bitong. Pang, ano ako kapatid sa iyo, 758. Didikit ko to sa kapatid. Sila itong pang 758. 58. Yan, dinikit ko to sa iyo isa. Then, thumbs up 141. Bianca, may jacket ka na, Bianca, ha? Papoy Sudan. Ayan, kapatid, how to keep BJ fresh and live. Ayan, nabigyan na kita, Estela Bitong. Ayan guys, kung sino po yung gusto po magpamember, o po kayo maya magpamember sa akin guys, ha? Tumutulong po ako sa watch hour guys. Ayan, at the same time guys, tinutuloy, pag nag-LS po ko, piniplex ko po yung mga channel, yun. Dati kasi guys, pag nag-flex po ako ng channel, kahit wala yung mga piniplex ko, ang nangyari kasi guys, yung iba kasi hindi nakabalik, kaya marami nagreklamo sa akin. Kaya ang ginagawa ko, pag once andyan yung mga VIP ko, i-flex ko sila para at least, pag magbalik, andyan dito, mabilis nang balikan. Yan, dan sa nakapin. Uy! Yasaram Vlogs. Uy, si Yasaram Vlogs to. Hey, Yasaram Vlogs, may jacket ka na. Baba ka ng bahay kapatid para may pin natin yung bahay mo. Para madikita nga rin. Thank you for coming, my friend. Yasaram Vlogs. Asti, still pang 760 mo ako. Yan. Cristiano, balikan mo rin si Ann Vlog. Nakadagkit na rin siya kay kapatid. Mega love, shoutout ho, salamat. Walang anuman kapatid, makipagdikitan nga rin sa kapatid. Konti lang tayo dito kapatid, pero hintay lang, dadami rin tayo dito. Yung iba nasa labas nakipagdikitan, di ako makapasok sa member mo host. Bakit? Ann Gold Vlog, Linsky Channel, hi. Bakit hindi ito, Judith, ito, pasok ka rito sa, itong yan, yung binaba ni Nightbot, please join membership, join now, yan. Now na. Yan, Isaram guys, bigyan kita ng extra banana kapatid, Isaram Vlog. Yan, Isaram Vlog, pang 486 na kapatid, bigyan kita ng isang saging, Isaram Vlog.
Yan, isa lang, pangit 486 ako sa kapatid. 55 thumbs up. Yan guys, sa sinong mga gusto mag-join, nandito lang po, pindot po yung point. Pasok lang po kayo guys, huwag lang po kayo mahiya. Dahil, Yan, binababo ni Nightbot. Please join my membership, join ayan na guys. Yan, i-pin ko yung bahay ni Isaram, Isaram Vlog. Ayan guys, please, ate yan, dance of Lindy na po ako bumakas, okay. Yan guys, please connect sa nakapin guys, Isaram Vlog. Ayan guys, Isaram Vlog, bigyan pa kita ng extra 1 banana kapatid ha. Dan si Amor Channel, dan sa'yo. DJ Oy, Joy. thank you, Jodette. Thank you, Jodette, sa pamimber. Salamat, ikaw una talaga nagpamimber, kapatid. Salamat, Jodette, ha. Pakiadd mo ako sa aking Facebook account, my friend. Yan po ang aking Facebook account, my friend. And I will play your house, and I will give you tonight, I will give you more extra banana, okay? Then I will play your watch hour, tulungan din kita. Then at the same time, ipiplex ko rin yung bahay mo pag nag-LS ako. Ha? Sige, walang problema yan, Estila, walang problema po, no? Judith, baba ka ng bahay, kapatid. Bianca, Chloe, legit po, balik yan. On the way sa nakapin, yan. Judith, add mo ako sa aking Facebook. Ito po ang aking Facebook, kapatid. Baba ka muna ng bahay, kapatid. Para maano kita sa Nightbot. Never view. Yan po ang aking Facebook. Never view, Bernard. I-add mo ako para ma-add kita sa aking, i-add kita sa aking mga GC, sa aking mga VIP para madikitan din ka din nila. Baba ka ng bahay, kapatid. Yan po ang aking bahay, panganin, Never View Bernard. Si Amor Channel, bahay mo po, sabi po ni Annie Vlog. Na. Top CD, 16 high, yan, Top CD. Na. May jacket ka na, kapatid. Thank you for coming, Top CD. Guys, could I drop my link? Yes, my friend, you can start to drop your link. You have already a jacket, so you can drop your link and please connect everyone here, especially my VIP and also the rest of the here, man. Darling Twin, Godly Puhos, Darling Twin, may jacket ka na, Darling Twin. Yan, mega love sa 12 million viewers. Darling Twin, may jacket ka na, thank you for coming. Yan, Nordy, Blancs, Nordy, may jacket ka na. Thank you for coming, Nordy. Guys, magdipag-dikita ka na. This is my house, yes. Top City, where are you from, my friend? Where are you from? Guys, please connect sa naka-pin guys, si Isaram, ang aking, rin yan guys, ngayon lang yan pumasok, kaya pinin ko at least, ayan, Judith. Nasa super chatter mo, salamat si Amor. Guys, don't forget to leave a comment also. Isaram guys, sa ating nakapin po, pakidikitan niya po, mag-iwan ng bakas. Shout out nyo lang po guys, kung tapos na po kayo.
Yan, Darlene Pin, is around vlogs on the way. At na po, si Oka, nakita ko na po. Saglit lang po kapatid ha. DJ Inano lang kita sa, sa night boat. Sige lang. Kung hindi ako magtatagal, pulubat ang dami. Sige, okay lang po, Cristiano. Salamat kapatid ha. Guys, please connect to Top City. Top City, where are you from, my friend? Sige, kapatid. Piplay ko yan, ha? 1, 2, 3, let's get. Play kita, ano, ha? DJ Jonel Sagayno Remix. Paano siya? Ayan guys, magtigit-tigitan na po tayo. Yan, yes, around vlog, full pakda na po. Yan, Nordy Vlog, still the done. And Cloud on the way guys. Pakibalikan nyo na po na guys ha, yung mga ano guys ha. Mix Club. Yan, Oracle Channel. Mega love shoutout ka, Oracle Channel. Ayan guys, please pakiconnect naman sa aking VIP guys. 1, 2, 3, let's get. Yan, nandiyan po ang aking VIP, si Jody Tupansya. Nandiyan po, pakiconnect na lang guys, pakiconnect. Nandiyan po, nakapin po. Yan, Linsky Stila Bitong, pasukli. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, patikit na lang guys, dikitan, balikan na po natin guys ha, para at least ha. Very good. Guys, please connect sa nakapin guys. Getting lit. Mix Club. Yan, John Eric Mayores, Miguel Alcero, kapatid. Yan, Judith, na-add na kita kapatid sa aking ano. Judith, na-add na kita sa aking GC ha. So may mga iba doon, baka gusto mong dikitan yung mga ibang ano para makadikit yun yung mga ibang ano. John Eric Mayores, Milo sa lahat. Guys, please connect sa nakapin guys, sa nakapin si Judith guys, ang aking VIP guys. Hoy, Mini Karin Vlog, thumbs up na nose, Miguel Alcero, kapatid, kumusta na ng balita doon, Mini Karin? Ang laki na ng bahay mo, kapatid. DJ
Jonel Sagayno Remix. May jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Salamat sa patamsa. It's still on the way. It's the channel down. Yes, sir. The channel na pasero down full pa. Basta na ako, ito kapatid, hindi na ako nakapasyal sa iyo. Hindi ko alam kung anong oras na yung LS mo. Parang madaling... Anong oras bang LS mo lang? Parang Pilipinas. Hindi na ako makatiming sa iyo. Nagpapangat ka eh. Nakita ko, titignan. 10 p.m. Pinas time, mga lalags. Galimbang is the para manatipay. Okay guys, di kita niyo po si Mini Carmen. May pangat ko sa 10 p.m. Okay. Yan, sabi ni Jan. Ano guys, puntahan nyo na po si John Erickson. Meron isang LS at 9 p.m. Kumangan ng bahay ka pa dyan. Leona, Miguel Live, Gerard, Leona, Heramis, Miguel Live, Gerard. Ang aking kaibigan nag-LS din to guys. Yan, top side. Where are you from, my friend? Host, bye for now. Gising na lang ako. Sige, stay lang dito. Salamat sa kapatid pupunta rito, ha? Yes, sir, ang vlogs. Thank you for coming. And balikan mo yung mga nagumikit sa kapatid, ha? Yes, sir, ang vlogs on the way. Sabi po ni, si Sammy Angeles. Baka to si Sir ang vlogs, baka magpamimber dito sa, From Jamaica, oh my friend. What's up, man? I've been there in Jamaica, my friend. Jamaica, yeah, I've been there before in Jamaica. It's Daniel Channel. Hello po, it's Daniel. May kalagsyari kapatid, may jacket ka na, ha? It's Daniel, taga-saan ka kapatid? Kasi ang aking middle name ay Daniel. Ayan, may kalagsyari ka na yung viewers for today. Ayan guys, kung sino po yung mga gusto po magpamember kay host, huwag po kayong mahigang magpamember at meron po kayong libreng watch hour. Okay, top side. I will check your link, my friend. Oh my God, man. I will give you one banana for you, okay? Roviana, Alisa, I will give you one banana, my friend, okay? Did you see? See, this is your channel, right? This is my gaming channel, okay. Roviana, this is your link, right? Butterfly eyeshadow. Am I right? I will give you one banana, my friend. 72 thumbs up. Yeah, okay. You're pretty, my friend. I'm sorry, I thought you're guy, man. I thought you're guy. That's why I always say that, man. I never take your house, and then I will. One of my account is already connected to you, so this is my main account. I give you one again to connect you also your house. Oh my God, I'm spooking my dollar, my friend. See, my friend? Thank you for coming, my friend, to my live stream. Thank you so much. Yeah, I've been there in Jamaica, my friend. I work in the cruise ship company. I work in the cruise ship. Yeah, guys, it's my gaming name. Sounds manly. Okay, yes. Yan, till si tayo daan, sabi po ni si Amor Channel. The pacemaker. The pacemaker. Take your fucking. Ayan, si It's Daniel Channel. At taga saan ka, kapatid? Yan, si Darling Twins. Laguna, kapatid. Taga Laguna ba talaga kayo? Kasi, Daniel pong apelyido ko eh. Bisaya po, Bisaya. Lenski Channel Dan, sabi po ni Sammy Angeles. Yan, Mini Kari Vlog. Tapos na po si Ann Vlog. Si Mini Kari, pakibalikan mo si Annie Vlog.
Guys, balikan niyo po ang mga lahat ng dumikit guys. Please connect also sa aking nakapin guys, ang aking VIP. Sa Dino Remix. Ayan guys, it's channel dan nagbaba ng bahay guys. Guys, please connect naman sa nakapin guys, sa nakapin si Judith guys, please connect sa nakapin. Mini Karen dan to you, sabi po ni Estila Bitong. Yan, top side ha, 16, si Amor Dan. Rexon Sir, Rowena, sensya ko, umiikot ako. Okay lang yan kapatid, no? Ganon din ako kapatid, walang problema yan. Kahit ako na pag nangingisa ko, umiikot ako kapatid. No? Para makarami rin tayo. No? Importante po, mabalikan po natin yung mga dumikit din sa atin. Guys, padikit naman sa nakapin, guys. Padikit sa nakapin, please. Padikit, guys. Padikit sa kay Judith upan siya, guys. Andiyan po, binabani night foot po yung bahay niya. Dikitan niyo na po yan, dikitan niyo na po. Still na bitong, pakidikit naman kay Judith. Rowie Vlogs. Rowie Vlogs, please connect to Judith, please. Bisaya, could co-host. Bisaya. Okay, Bisaya ko. Bohol na ko, Judith. Bohol na ko. The pacemaker. Queenie Lynn, please connect to Darlene. Please connect kay Judith, kapatid. Mag-iwan mo tayo. Darlene, please connect to Judith. Erickson, please connect to Judith. Isa Ram, Lorelli Kitchen, Dan Full Pack. Isa Ram Blanche, please connect to Judith, kapatid. Yan ako kay Judith Tosa. Okay, thank you. Ay, Isa Ram, baka naman kapatid, baka naman. Pump the bass. Ayan, may galaksa sa 19 million viewers. Ayan, mga gusto magpaano dyan ha, magpamember ha, huwag kayong mahiya dyan ha. Yan, Nerelensky Channel, kamusta ka na kapatid? Lensky Channel, pakikonik naman sa nakapin, si Judith. Darlene, pakikonik naman kay nasa nakapin po kapatid. Yan po ang bahay niya. Ayan po yung bahay niya. Taga-Bohol po ko, Judith, let's connect. Ay, taga-Bohol ka ba kapatid? Saan ka Lensky? Saan ka sa Bohol? Sa Hagna ako kapatid, Hagna. Big left, big left, big left. Mix, mix, glow, glow. Big left, big left, big left. Kaya guys, sanahan nyo na po si Judith guys. Babalikan po kayo. Shout out nyo lang po as long you dance. Taga-Bohol ako kapatid. Linsky, taga-Bohol ako. Ayan, handlag, Stila Bitong, pasukli naman namang sisi. Sabi po ni Dina guys, Ani Vlog and Stila Bitong, please connect, balikan niyo po si Dina guys. Yan, Dina, kanina pa po ako dikit sa iyo. Salamat. Ayan, na po sa nakapin. Sabi po ni Eds Daniel Channel. Salamat kapatid. Judith, balikan mo si Eds Daniel. Julius Miguelab Gerald kapatid. Thank you for coming.
Ayan, Sis Kitchen harang. Ayan, bigyan natin to si Sis Kitchen ng ano. Ayan, yung Sis Kitchen, may jacket ka na kapatid. Salamat sa patam sa kapatid. Baba ka ng bahay, bibigyan kita ng extra banana. Yung mga bagong pasok, binibigyan ko ng banana yan guys. Yung mga bagong pasok sa ano. Welcome to 19 million viewers. Sana po ay magpapalitan kayo. Haling down sa ni Nordy. Si Cecil ba to? Okay. Ayan, Johnny, Tupan sa OFW Vlogs na po. Isa ram vlog. Uy, kapatid, baka naman. Salamat sa pagdikit, kapatid. Ha? Yung mga gusto mo i-member dyan, ha? Huwag kayong magalala, guys. Tutulungan ko kayo. Promise. Sia More Channel. Tignan ko ang bahay ni Sia More. Oy, Sia More, bigyan kita ng banana, kapatid, ha? Bigyan kita ng banana, kapatid. Bigyan kita ng banana, kapatid. Yan, 513 ako sa kapatid, ha? Si Amor, ha? Ayan, si Amor. 513 ako. Binigyan kita ng isang banana. DJ Jonah sa Gyno. Yun, Sis Kitchen, dinikit mo na ba yan, kapatid? Dinikit mo na ba yan? Guys, baka may mga extra kay banana, guys. So, dikit nyo naman kay host. Ayan. Andrag on the way. Salamat. Si Amor Channel, dikit na sa'yo, ma'am, pasukli po. Julius, pakidikit naman kay Judith. Pakidikit naman kay Judith, kapatid. Si Judith na nakapin po ang bahay niya, kapatid. Oy, Linsky, tingnan ko yung bahay mo, Linsky. Kamban, TikTok pa more. Linsky Channel. Kaya kapatid, bigyan kita ng banana 465. Pang 465 ako, kapatid. Yan, Linsky, saan ka sa Bohol, kapatid? Nangingisda na ako. Yun, normal lang tayo. Kailangan mangisda talaga tayo. Kahit kasi pag hindi rin sa mangisda, ano rin guys, yung mga viewers natin, halos lahat nagkadikita na sila. Wala na rin silang mabigyan, madikit. Eh, sa'yo okay lang kasi nagpapaangat ka, kaya okay lang. Problema kasi maganda kasi sa paangat guys. Marami kayo, di ba? So, pag yung kay kasama niyo, nagpapangat, piniflex niyo yung bahay niyo. Ganon din, sila rin, piniflex mo rin bahay. Mabagal pag hindi tayo mag-isda, totoo yan guys. Once hindi po tayo sikat na vlogger, ang hirap po talaga yung banana natin tumaas. Unlike na lahat ng mga natin, nagbabiral, e paano. Yun, Hot Kiss Corner. Miguel of shoutout, kapatid. Thank you for coming. DJ Jonah sa Hot Gyno. Kiss Corner, thank you for coming, my friend. And don't forget, guys, if you have an extra banana, please, guys, pa-dikit naman. Ayan guys, si Hot Kiss Corner, may bagong tayong paso guys. Dikitan nyo na po, dikitan na. Hot Kiss Corner, dikit na sa bahay mo. Pasukli na lang.
Ang lalaki na ng bahay mo, mini Karen, ano? Bigyan kita ng isang banana, kapatid, ha? Bigyan pa kita ng isang banana, mini Karen. Yung sa gold piece mo. Yan. Olivia ko. Thank you for coming, Olivia ko. May jacket ka na, Olivia. May jacket ka na. Ayan guys, meron tayong budget passer guys. Meron tayong budget passer si Olivia. Ayan, dikitan nyo na. Unahan nyo na po. Ayan. Ayan, may Karen, binigyan na kita ng banana, kapatid. Nordy Vlogs, bigyan mo ang bahay ni Nordy. 1.2 na pala ito si Nordy rin. Ayan, Nordy, Dobbs, the Vlogs, Dobbs, Bigyan lang siya ron. Ayan guys, si Dobbs Vlogs, meron po siya, nalagay Pinas Time, Lapagan, Dikitan, Flex Channels, Dark Vlogs, guys. Ano nga atin si Dark Vlog? Itikit ko pinisang ano sa kanya. Bolano, Angler Host, magkadong adlaw ni mo diya. Uy, Bolano, no? Ay, nga akong taga-buhol ni guys. Uy, Bolano, may jacket ka na Bolano. Dark Vlog, dikitan kita kapatid. Bigay ko to sa isang banana ko kapatid, ha? Yan, Dark Vlog, kapatid. Yan, pinag kay live stream mo, Dark Vlog. May jacket ka na. Malaki na rin ang bahay ni Dark Vlog, 4.6 na rin, eh. Marami itong, ano. Nakakalimbang na rin ako kita, kapatid, para mangisda rin ako sa iyo. 11 o'clock lagi ka, no? At least ma-notify ako. Piniplay ko yan hanggang para hindi ma-sure na, hindi malaga. Marami itong viewers ko si Dark Vlog kasi. Ay. Ayan guys, yung mga baka may mga extra rin kayong banana, patikit naman kay host guys. Oy, Linsky Channel, taga-asa na ka sa Bohol. Tama na si Linsky nga mag-block man, musultik asa sa Bohol. Oy. Asa na si Bulanong Angler? Nga taga... Olivia ko, bigyan kita ng isang banana kapatid. Olivia ko, ha? Olivia ko. Ayan, Olivia ko, bigyan kita ng isang banana kapatid. Ayan. Monetize channel na rito si Olivia. Olivia, bigyan kita ng isang banana kapatid. Idikit ko na to. 30 thumbs up. Salamat host, walang naman. Tagbilaran host. Kuyawan, taga-Tagbilaran, taga-syudad na ni Bulano, no? Mo rin kung mangingisda, no? Bull fishing. Ikaw ba yan? Ayun. Okay na yung kapatid na, Olivia ko. Oo. Okay. DJ Jonas. La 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 la. Ayan guys, sino yung mga gusto magpamimber dyan? Guys, patikit naman kay Judith guys. Yung mga hindi pa owning cards, hindi ka lang kapatid, patikit naman kay owning. Ayan guys, patikit naman kay Judith guys, kay Judith. Babalik kayo po kay lahat. Yan. Hanggang po yung bahay niya, nakapin po. Nakapin po ang bahay ni Judith. Nakapin po ang bahay ni Judith, guys, pag-dikit. Please, dikit-dikit na.
ko. Kamot mo, barog mo, tinilog. Sis Kitchen, thumbs up, dating dikit na, sabi ko ni Sia Moore. Kaya siguro mga hindi pa nakadikit kay Judith, andyan po yung bahay ni Judith, nakapin po, padikit niya po, babalikan po kayo. Time check is almost 4 o'clock. DJ Jonel Sagayno. Big Lips. Yan, sa nakapin, Judith, tupan siya OFW, pang 872 ako dito, Sukle. Yan. Guys, please connect, Judith, balikan mo si Bulanong Anglia. Ang akong kababayan na si Sano. Pagkumangko na sa mayor. Babayap. Ayan guys, patikit naman, patikit. Oy, Alpasi at Wells, tamsak na tamsak, Alpasi, Miguelon, Jarot. Thank you for coming up, my friend. I would like to please drop your link and I will give you one banana for you, my friend. I will give you one banana for you, my friend. Yan, si Amor Channel, pang 515. Ako sa'yo, sukli ka dito. Sabi po ni Paul Han. Kay Paul Anon. Hi, si Amor. Please, balikan mo si Paul Anon. Albasi, baba ka ng bahay kapatid para mabalikan ka. Ayan guys, so sino po yung mga may mga ano dyan guys? May mga extra banana. Patikit naman guys. Bigyan nyo naman si Os. Kawawa si Os, bigyan ako ng bigay ng ano. Wala man lang nag... Alpasi, I will give you one banana, my friend, ha? Alpasi, Abbas, I will give you one banana for you, my friend. Yan, Abbasi, sa piniplay ko po yung New York Central Park Skate. Yan, Alpasi, piniplay ko, binigyan na kita. Art ko, thumbs up, art ko. Yan, may... Art ko, may jacket ka na art ko. Thank you for coming. Alpasi, may jacket, may banana ka na kapatid. Piniplay ko yung sa New York Central Park. Oh my God, my friend. I miss the place, man. I miss New York. I miss ko na yung pamamasyal dun sa Times Square. Ayun. DJ Jonel Sagayno. Yan, Alpasi, kapatid. Dinikit ko sa ito, kapatid. Pinanood ko yung New York. Binigyan kita na isang banana, kapatid, Alpasi. This is the Central New York, right, my friend? It's a very nice place, my friend. I've been there in Time Plaza. I always been there. Times Square pala, sorry. Ayan guys, nakita niyo po, nakapin po si Judith, guys. Yan, Bulano, dating dikit, tamsak sa new video. Saan ba kayo nag-fishing? Sa Bohol yan, sa Bohol. Hoy, Judith, talaga si Judith, ano na to, namimiyasa na ka, Judith, ha? Thank you, Judith, kapatid. Thank you. Salamat sa blessing na binigay mo sa akin, kapatid. Super thank you talaga sa iyo, kapatid, no?
Alpha siya bas, nakasukli na ako pang 1.10 ako sa kapatid. Hoy, yung iba dyan, baka naman, gayahin niyo po si Judith, no? 不好意思，不好意思，没人就太好来。 Let's connect Judith, guys, let's connect Judith. Guys, let's connect Judith, guys. Nakapin po. Punta pa natin nakapin. Asan yung mga tao na wala? Thank you so much Palipad Judith at saka sa pamimber, ha? Tonight I will give you is banana purya. DJ Jonah sa Gyno Remix. Olivia ko, pang 1.690 ako sa'yo, Sukli, ka dito kapatid. Yan, Judith, thank you so much sa palipad mo kapatid, pakulay mo kapatid. Thank you so much and hope yung mga iba dyan, baka naman yung iba. Opo, babalikan ko po kayo, sabi po ni Olivia. Not available dito ang palipad. Ay, magpamimber ka na lang, si Amor. Sige na, si Amor, pamimber ka na. Just only 49 pieces, my friend. It's not a totally big. Unlike sa iba. 没人就太好来。 Alpasi at Wolves, Sis Kitchen Dan, full pack, Alpasi. Kaka pa ngayon, si Amor. Yan, dito po kayo guys, dito po kayo yan. Yan po. Panggatas man lang guys, panggatas. Yan, Francisca Joanna Medina. Yan, si Francisca Medina. Joanna, may galas yan, kapatid. Thank you for coming. Ayan guys, meron tayo. Si Amor nga channel, I will pick your house. DJ Jonah sa Gyno Remix. Olivia ko, Dan. Loko rin si Judith. Bakit sa iba, hindi ba pare-pareho lang naman? Magaganda naman ang sounds ng iba. Ang ano lang natin dyan guys, yung sino yung cute na host. Doon lang tayo magkatalo. Mas cute sila eh. Yan, Jody Tupasya on the way. Pasukli po. Yan. Sabi po ni Linsky Channel. Yan, Jody, balikan mo si Linsky, ha? Linsky, bahay mo. Baba ka ng bahay, kapatid. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ito si Linsky, ano tayo? Brian Dipanes, pang 9 na repeat. Sino si Brian Dipanes?
Sino yan? Mans 75 lang. Host, tosot na lang ha. Salamat, Mans. Salamat. Baka ka na tayo, kapatid. Bago ba ka na kapatid? DJ Jonel Sagayno Remix. Alpatri at Wolf. Baka naman. Pag binabalikan ko kayo, full watch ko ako. Yan, guys. Pag binabalikan ko kayo, full. Pag binabalikan kayo ni Olivia, guys, talagang pinapanood niya kayo, guys. Alaga ni Sempti. Ay, si Vance pala to. Ay, kapatid, ano? Baba ka nga ng bayo. Ayan, ipin ko muna yung bahay mo, kapatid. Judith, sa kitang ipin ko muna to si ano, ha? Yan, Judith, si... Bahay mo rin. Ayan, guys, please pag-connect sa nakapin, guys. Si Simply Irresistible, guys. Nagpipin din yan, guys. Ang aking kaibigan. Ayan, Judith, pakidikitan mo naman yung nakapin, guys. Panakapin, pakidikit. Si ano yan? Si Vance yan, guys. Si Vance. Hoy, mami! Sagayno Remix. Napalagyan ko na po lahat. Hoy, Judith, pakitikit. Pakitikit naman kay, Judith, kay Simply, nakapin. May nakapin. Guys, patikit naman sa nakapin, guys, please. Nag-LS din sa guys. Lahat po yung mami yan. Kumusta ka na, mami yan? Sinabihan mo na ba yung talaging ding mo na magbawal mag-uyap-uyap? Oy, iTunes TV! iTunes TV, damn thumbs up. Thank you for coming, kapatid. May jacket ka na, iTunes. Yan, mayroon tayong bagong password si iTunes TV, guys. Oy, Judith, pakidikit mo si mami. Dikita. Guys, please connect to mami, guys. Mami, ano nga? Bigyan kita ng isang banana, mami. Ibigay ko to sa mami. Check ko lang ko itong premier mo to? Ayan, mami, idikit ko na to sa iyo, ha? Bigay ko to sa isa. Sige, ano ko yun mamaya, mami, ha? Iti 5 tones, ha? Ano ko yun mamaya, i-pin ko yan sa gitna. Yan, iTunes TV, baba ka ng bahay, kapatid, para mayudahan lang. Ay, salamat, mamaya. Salamat, mamaya. Salamat sa imong baka nang maging tapat na tagapagsalita, no? Daghan na kasulti ng gwapo, pero wapo'y kwarta. iTunes TV, baba ka ng bahay, kapatid, makipagdikita ka na dyan, iTunes TV. Judith, pakidikit naman sa nakapin. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, guys, padikit naman sa nakapin, guys. Padikit naman kay mami yan, guys. Ay, syempre, dugang ginagayon akong banana. Idikit ko sa iyo mamaya na lang. Siko yung iba, ha? Mamaya, bigyan kita mamaya. Siko mamaya. Kasi ang dami kong account, guys, hindi na makadikit. Ipin ko yan mamaya yung bahay mo. Padikitan natin yan. Guys, pagkadikit naman sa nakapin, guys. Yan, pagkadikit naman sa nakapin, bulanong pagkadikit sa nakapin. Guys, padikit sa nakapin, guys.
Saglit lang, mami, ha. Unahin ko muna to saglit si, ano, ha, na-pin ko lang, papipin ko lang din. Mamaya, i-pin ko naman yung, ano. Samsak Tikit, may bakas pa sa nakapin. Salamat, Judith. Salamat. Guys, pakiconnect naman, guys. Pakiconnect naman sa nakapin. Gyno Remix. D-Lit. Mix Bomb. Beautiful soldier. DJ Jonel Gyno Remix. Yan, Judith. Judith, open siya OFW. Done na po si Vance 785. Then, guys, si Mami Ann, Vance po, si Mami Ann channel, dana rin sa iyo, guys. Direksyon patamsak naman kay sa nakapin. Then, padikit naman din sa, padikit. DJ Jonel Gyno Remix. D-Lit. Mix Bomb. Ayan, Judith, nadikitan ka na ni Olivia. Judith, pakidikit naman kay nakapin. At saka patamsak sa primer po ni Mami Ann. Mabalikan po kayo dyan, mga legit yan, mga kaibigan ko yan. Sa nakapin, Simply Irresistible Foods, 113 ako sukli. Yan. Ed Cecil, padikit naman sa nakapin. Lensky Channel, padikit naman sa nakapin. Oy, sala si Amor talaga. Oy, thank you Amor sa pagpamember sa akin today, my friend. I-add mo ako sa aking kapatid, ha? Ayun, salamat. Amor, add mo ko sa aking Facebook message ito. Yan po ang aking Facebook. Yan po. Yan, Mami Ann, Dan Pulpak sa premier, sabi po ni Ban 785. Amor Channel, mo ko sa aking Facebook. Amor. Amor, ito po. iTunes, padikit naman sa nakapin. iTunes, padikit sa nakapin. Mag-iwan ka. Babalikan ka ngayon diretso. Ito si Amor, nawala si Amor. Amor, Kapios, Amor, baba ka ng bahay, tapos i-add mo ako sa Facebook. Yan po, never be over not, ha? Para i-add kita sa aking mga VIP ng mga VIP ng aking ng mga ha? Tapos baba ka ng bahay para may kita sa night boot.
Dikit na po ako sa nakapin. Salamat, salamat. Ayan, Simply Bonds. Tapos na po si Judith sa iyo, kapatid. Si Amor, yad mo ako sa messenger, ha? Pump the bass. Ayan, binigyan pa kita ng isang banana, kapatid. 516. Pang 516 ako, kapatid. Si Amor, didikit ko na 516. Pang 516 niya, kapatid. 36 thumbs up. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ayan guys, patamsak naman sa premiere po ni Mami yan guys. Andyan po, andyan po. Padikit po, padikit sa mga, ay, Palami Vlogs, Miguel Love Charot, Palami Vlogs. Ayan, kaya mo tayo, pang 517 na po kayo po, please. Guys, padikit naman, padikit sa nakapin guys, si Mamian Channel. Sa premiere niya po guys, please. Sige na guys, andyan po sa nakapin po, nakapin po. Nakapin, patamsak sa nakapin. The pacemaker. At saka sa aking bagong VIP na si Amor Channel. O, yung mga iba dyan, baka gusto nyo po, Si Amor Channel, kapatid, ipi-play kita ng watch hour, ha. Bigyan din kita ng extra banana, kapatid. Pump the bass. Ayan guys, si Palami Vlogs. Andyan po si Palami Vlogs. Francisca Joanna Medina. Tignan ko nga itong bahay mo, Francisca. O, Nordy Vlogs. Tignan ko yung bahay mo, Nordy Vlogs. DJ Jonah sa Gyno Remix. Yan, Nordy Vlogs. I will give you one banana, my friend. Nordy Vlogs, I will give you one banana for you. Nordy Vlogs, bigyan kita ng isang banana, kapatid. Nandito kayo sa Poundland Shop with... Saan ba itong Poundland? Saan to? Pag Poundland mo, pag sinabi mong Poundland, sa Europe to eh. Saan to, kapatid? Poundland. Sa Yuki, yes, Yuki. Saan sa Yuki? Anong part sa Yuki? Malaki ang Yuki, United Kingdom. It means like England, Scotland. Pag sinabi mong Yuki, malaki ang Yuki. Pwede rin Scotland, Ireland, tawag dyan, yung Southampton.
Sa Samuel Street. Uy, kapatid. Hala. Yung best friend ko nasa, sa Summer Street siya. Asawa niya, Nar. Andyan. Nakapunta rin ako dyan, kapatid. Lagi na rin ako pa. Hindi pa ako nakabiyahe sa Summer Street. Normally, biyahe ko namin. Southampton, England, sa London, yan. Scotland, ganyan. Yan, guys. Sige, guys. Mamimigay ako ng banana sa inyo, guys. Palami Vlogs. I will check your banana, Palami Vlogs. Grabe itong tip ng Palami Vlogs. I-check ko yan, kapatid. I-check ko yan. Yellowville. Sige, sabi ko. Oy, Palami Vlogs. Bigyan kita ng 1 banana, Palami Vlogs. Mabilis naman yun. 11 seconds lang, Palami Vlogs. Palami Vlogs, sa itong Mayo 2011. Yan, dinikit ko na sa'yo, kapatid. Yan, ngayon. Saglit, 11 seconds lang eh. Bilis eh. Yellowville. Okay. Ayan guys, magdigit-digitan na po tayo. Please, pakithumbs up naman sa naka-pin guys. Premiere nga tapos i-shout out nyo lang, babalikan pa kayo si Mami ang channel. Nakikinig lang po siya guys. Sige na. Habang nag-work. Nalagasan ka ngayon ng banana? Ngayon ba naglagas? Wala pa naman ako. Hindi pa naman naglalagas ngayon ng banana, kapatid ha. Linsky channel, yung lagas sa banana, it's normal na yan every day. Nawala si Amor. Guys, please connect to si Amor guys, channel. Aking new VIP for today. Yan guys, si Amor channel. Bro, Vianney Alisa Dan, sabi po ni si Amor Channel. Hoy, si Amor Channel, naano mo na ako sa Facebook? Na-add mo na ako sa Facebook. Message ko sa Facebook. Yan po, never view, Bernat. Never view. Ito nga to si... Si Amor, ano bang mo kapatid? Si Amor. James Vlogger, Miguel Abderot, thumbs up calls, pahingi ayuda. James Vlogger, sige kapatid, baba ka ng bay kapatid. May jacket ka na, James Vlogger. Si Amor, i-add mo ako sa Facebook kapatid para ma-add kita sa para ma-play ko rin yung mo kapatid. Messenger yan. Message mo lang ako sa Messenger. Okay na yan. DJ John. Yan, never ever not. Sa mga gusto magpa-member dyan guys, just only 49 pesos. Hindi na po gaano kalaki yan. Hindi po patamtaman lang po yan guys. Konting tulong lang yan kay host guys. Pambili ng bigas. Ayan, James Vlogger, I will check your house. Ayan, James Vlogger, I will give you one more banana for you, my friend. James Vlogger. Si El Bimbo Vlog Official, El Bimbo. Sa Gyno, Lemon. Ayan, kapatid, binigyan kita ng banana, kapatid. 46 thumbs up. Yan, James Vlogger, may yan, kapatid. Binigyan na kita ng kapatid. Ayan, salamat.
Mga may tinapay dyan, Bia. May tinapay dyan, ma. Guys, padikit naman sa nakapin, guys. Si Mami Ann, guys. Simply, tusok dan, no. Salamat. Let's go out to my New York crew. Throw your hands up in the air if you feel me. Fuck 'em all day, fuck 'em all night. We don't love these hoes. Let's go out to my New York crew. Throw your hands up in the air if you feel me. Fuck 'em all day, fuck 'em all night. We don't love these hoes. Party jumping. Hey. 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 I could stay awake just to hear your breathing. Watch you smile while you were sleeping, while you're far away dreaming. Could spend my life in this sweet surrender. Guys, padikit naman, guys. Padikit, pati patamsak sa nakapin, guys. Sige na, sige na. Si Amor, okay na si Amor na kita kapatid, ha? Oloy biyak ko, Dan, sabi po ni si Amor. Si Amor, guys, ito po yung bahay ni si Amor, guys, ha? Binaba po ni Nightboot. Naat na rin kita sa GC, kapatid. And I don't wanna miss a thing. James Vlogger, pakitamsak naman sa premiere po ng aking VIP, si Mami Ann Channel, kapatid. Yan, Francisca, Joanna. Guys, Igantor TV. Oy, si Igantor, hindi ko nabigyan pala ng jacket si Igantor, ha. Yan, Igantor TV, may jacket ka na, kapatid. Igantor, may jacket ka na. Yan, James Vlogger, Dandy Kid, tamsak, pasuklin na lang po sa nakapin. Salamat. Igantor, pasensya na, kapatid, hindi ko napansin yung ano mo kanina, ha? Kasi lumabas kasi ako, eh. Yan, pwede ka na makipaglapag ng kapatid, baba ka na ba, ibigyan kita ng ayuda. Tosok, sa dikit sa nakapin, oh, salamat, Ruel, OFW TV, thank you for coming, Tosok, Dan, oh, salamat. Guys, parang tamsak naman sa nakapin, guys. Patamsak sa nakapin, guys, babalikan po kayo dyan, guys. Baba na kayo ng bahay, Ruel. Baba kayo ng Ruel para makakabalik ka na. Yan, Judith, tabalikan ka na po ni Simply Irresistible Food. Guys, padikit naman, patusok sa nakapin, patusok sa nakapin. Ruel, padikit naman sa nakapin, kapatid, patamsak sa premier po, patamsak sa premier. Iwan kayo ng bakas, then babalikan po kayo dyan, guys, ang ating kaibigan. Sige na, habang may oras pa. Channel Sagayno Remix. Sa nakapin, Mami Ann Channel, pang 1.6 ako sa Chokli, kapatid, thank you, yan. Okay, yan na. Dito na naman tayo kay sa aking VIP, guys, si Amor. Ayan, sa mga hindi pa nakadikit kay Amor Channel, yan, nakapin po ang aking new VIP for today. Please connect, please connect. Mami Dan, thank you, Roel.
Ayan guys, pag i-connect naman guys si Amor, andyan po si Amor, nakikinig, ano lang po yan. Okay, mag-alala guys, babalikan po kayo ni Mami Ann Channel po. Napaka-legit yan, napaka-supportive. VIP friend ko rin yan. Ayan, ang may new VIP guys, nakapin po, andyan po siya ngayon, si Amor Channel. Please connect si Amor Channel. Yan, nandun po, tingnan mo, ayan, no? James Vlogger, Dan, sabi po ni si Amor Channel. Bolano Langler, Dan Dikit, pasukin na lang po, sabi po ni, ano, Francisca Joanna Medina, Dan Dikit na po, pasukin na lang po dito, sabi po ni Igan Tor TV. Igan Tor TV, bigyan kita ng saging kapatid, ha? Yun, Igan Tor TV, kapatid, bigyan kita ng, ano, pang 422 ako sa'yo, kapatid. Pang 422, bigyan kita, yung isang banana. Then, i-play ko itong, play ko itong mga funny videos mo. Igan Tor, yan, Igan Tor, ano? Pang 18 thumbs up, then 422. Guys, mamaya konti daw, bibalikan daw po kayo ni Mami Ann Channel, guys. Naliligo pa si Mami Ann Channel, guys. Naliligo pa daw siya. 4 na araw siyang hindi naliligo. Kasi nirikla po siya, eh. Kaya 4 po siyang hindi na araw naliligo. So ngayon po yung araw niya naligo, kakatapos lang ng regla niya. Yan, Igan Tor Channel, Igan Tor. Yan, Igan Tor, dikita na kita, Igan Tor. Salamat. Yan, Igan Tor, nabigyan na kita ng saging kapatid. Igan Tor, nabigyan kita. Yan, 422 na ako sa iyo kapatid, ha. Igan Tor, padikit naman sa nakapin kapatid. Padikit naman sa nakapin. Babalikan ka dyan, i-shoutout mo, andyan siya ngayon. Yan, HCSL, bigyan kita ng HCSL. HCSL, bigyan kita ng isang banana kapatid. HCSL, bigyan pa kita ng isang banana kapatid, ha? Yan, HCSL, bigyan pa kita ng isang banana kapatid. Yan. Then 96 thumbs up. Oh, sige. Akala ko wala na eh. Akala ko hindi ka na nirigla. Sorry. Yan, Roel. Baba ka ng may kapatid. Kala ko kasi, Mami, wala na. Minupos na. Hindi pa pala. May asim pa rin, guys. May asim pa rin. Para pa rin, ano, parang sukang bagong haon. Marami pang bikini videos, oh, son. Uy, ala. Ano ba yan? Dana ako sa iyo, James, sabi po ni si Amor. Lakawan Island. Grabe sexy talaga. DJ Jonah. Ganda ng mga ano mo, puro sa ano. Tamad ka mag-edit. Bayaran mo, ako na lang mag-edit. Bayaran mo na lang ako na mag-edit. Yung jowa mo, mag-ano ka, yung jowa mo ang paiditin mo. Mahilig ka ba sa beach? Magkano ang bayad? Hindi, o joke lang yun, sis. Ano ka ba? Madali lang mag-edit, ano? Gamit ka ng KineMaster. Sisil, gamit ka ng ano? Papin, boss. Sige. Dikitan na muna, guys. Sige, Bulanon. Dikitan, ipin kita. Guys, pag-connect mo na sa ano, guys, kay Amor Channel, guys. Sige na, ang aking VIP. Madali lang yan, gano?
Yun nga, try mo lang. Hindi mo naman kailangan, guys, actually guys, hindi mo naman kailangan pagandahin yung edit, yung mga maraming effects. Importante, may labas mo yan. Diba? Kaya ako, simple lang ako mag-edit, hindi ako gano'ng maarte-arte. Hindi naman kasi tayo professional na magaling pagdating sa mga edit. Natuto lang ako mag-edit-edit, konti lang. Uy, wala na. Sige, kapatid. Wala na pumasok ka. Yan, Roel on the way, TV, Dandy Kid, full pack. Sabi po ni James Vlogger. Yan, sis kitchen, done na po sa bahay mo. Pasuklin na lang po dito. Yan. Ayan guys, ang baba po ng bahay po si Igan Toro. Dikitan nyo na po. Ay, dikitan nyo na po. Sige na, please. Igan Toro, TV Dan. Sabi po ni si... yung bisipag talaga ni si Amor Channel. Saan ka ba ngayon kapatid? Saan ka ngayon bansa kapatid? Oy, Amor, saan ka pa sa atin? Saan ka ngayon nag-work? Cut the mid-range, drop the bass. Alamin ni Sis Kitchen. Most tamis, di ba? Murag dabong. murag kuhan, murag ba? Murag saging nga bagong saha, no? Yan, Nordy Vlogs. Dubai ako host. Dubai. Okay. Marami rin ako mga friends sa Dubai, kapatid. Galing din ako sa Dubai dati. Doon kami sa Port Rashid. Doon kami nakabase sa Port Rashid kasi nga yung barko na binili po ni Sheikh Maktoum, yung Queen Elizabeth, andun po sa Dubai, kami pong kumuha. Nag-skeleton crew po kami doon, nag-maintenance kami po. Olivia ko, Dan to Sokli, salamat. Sabi po ni Palami Vlog. Ba't kininaching, no? Dirty yan, huwag, ibigay mo doon kay mama. May tinapay doon. Bigyan mo kay mama. May tinapay doon, magit ka na tinapay. Di ba gusto mo bread? Guys, binigyan natin tinapay. Ayan, simple irresistible po. Tikit kalimbang po sa bahay mo. Pasukli na lang po. Igan Tor. Dex, thumbs up. Uy, Dex, okay. Kapatid, thank you for coming. Dex, may jacket ka na. Baba ka ng bahay, kapatid. Dex, may jacket ka na. Baba ka ng bahay, kapatid. Guys, mayroon tayong bagong pasok si Dex. So, dikitan na natin yan, guys. Ano pa bang hinihintay natin? Unahan na natin yan. Bulanon, meron ako mga kaibigan sa bowl na nag-LS din, pangat. Si Melissa, Hindi mo binigyan ng tinapay sa akin, eh. Basta mga yung dirty. Ito ka naman. DJ Jonel Sagayno. Matuso ka na. Ayan, magdikit-dikit lang po tayo dyan, guys. Magdikit-dikit lang po tayo. Dikit-dikit lang po. Yan, Bulanon. Tapos na po si Igan yan. Nagka-ano lang kayo, nagkabalik ka lang. Ayan, Bulanon, Dan. Dex, basa.
Dex, baba ka ng bahay, Dex. Yan, Dex, bigyan kita ng banana tricks, ha? Ayan, guys, kita niyo po si Erickson, guys, oh. Dex, bigyan kita ng banana, kapatid. Dexter, bigyan kita ng banana, kapatid. Dexter Cadusio. Dexter, bigyan kita ng banana, kapatid. Dexter. Ayan. Dexter, nadikit na kita ng kapatid. Bigyan kita. Yan, okay na yan. Yan, Bolano, tapos na po si Norty Vlog sa'yo. Yan, Dexter. Yan na si Dexter. El Bimbo Vlog, official, pang 110 ako sa'yo. So, click ka dito. Yan guys, share naman. Ay, Trisha, may galab shoutout kapatid. Baba ka ng bahay, Trisha. Yan guys, tikitan niyo po si Trisha guys. Yan, bago natin, i-pin ko muna to si Trisha. I-pin mo na kita, kapitan. Pilmar Vlog, may galab shoutout, Pilmar. May jacket ka na, Pilmar. Guys, please connect to, guys, please connect to, Trisha guys, bagong, Yan, Pilmar, baba ka ng bahay kapatid para mabigyan kita ng banana. Guys, please connect to Trisha, guys. Oy, BXU, old crew, channel, may galap dyan kapatid. Thank you for coming again. Guys, please connect, guys. BXU old. Bigyan kita ng isang banana kapatid. BXU old crew. BXU old crew, bigyan kita ng isang banana kapatid. Pang 369. Pang 369 kapatid. Then 118 thumbs up. Ayan kapatid. Dansa na kapatid. Trisha, tapos na po si Dixix sa'yo. Ayan. DJ Jonel Sagayno. Yan kapatid, sige kapatid wala. Yan kapatid, pang 369 ako kapatid, binigyan na kita. Guys, please connect kay nasa pin kay Trisha guys. Dexter, nabigyan na kita ng Dexter, nabigyan na kita ng banana kapatid. Pilmar, bigyan kita ng bigyan kita ng banana. Oy, Pilmar Vlog, pang 70 ako kapatid, pang 70. Pilmar Vlog, pang 70. Yan kapatid, pang 70 yan kapatid, pang 70. Guys, likitan niyo po si Pilmar Vlogs guys. 70 pa lang yung banana niya. And please connect ko sa nakapin guys. Hello, Jeloe, thank you for coming kapatid. Dana po sa nakapin sa taas. Trisha, tapos na po si BSU Old Crew. Yan. Guys, please connect ko sa Pilmar, guys. Kasi 70 pa lang yung banana niya. Sige, okay lang. Igan, done to you po. Sabi po ni Nordy Vlog. Yan, Dex on the way. Sabi ni Jello. Dan sa nakapin. Yan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas, guys. Ha? Babalikan po kayo ni Trisha, guys. Si Trisha, guys, ay nasa Australia yan, guys. Nasa Australia. Australian citizen yan. Super chatter ko yan. Napaka-generous din yan, guys. Club. Big left. Sa
Baka kayo may mga extra banana po kayo. Dikitan nyo naman po si host niyo, guys. Sagit lang guys, magtimpla lang ko ng kape ha. DJ Jonah Sagayno. DJ Jonah Sagayno. Ayan, si Amor, may jacket ka na si Amor. Si Amor, may jacket ka na. Si Amor, Channel, may jacket ka na kapatid ha. Kaya na kapatid, mag-timpla lang ko ng kape. Magtimpla lang ko ng kape. Bismillah. Yan, Nihat Vlog, harang. Nihat Vlog, may jacket ka na kapatid. Nihat Vlog, meron ka ng jacket, saka yung si Amor. Kain tayo.
Sa Dino Remix. Yeah, my yeah. Ewan ka lang, Judith. Yan, well, let's connect Bulanong guys sa kapin. Yeah, my yeah. Kaya tayo guys, kaya tayo. DJ Sniper. Yeah, my yeah. Yeah, my yeah. Dito sa Pilipinas ay mahirap guys. Hindi ka makagalaw ng maayos. Especially lalo na pag wala kang mga trabaho. Ay, sus. Hey, Joanna Rose Bacani, may galag ka kapatid. Thank you for coming again. Kagabi, nag-burn out dito. Yan, Joanny Rose, pati hindi kita nabigyan kita kagabi kasi nag-burn out dito kagabi, kagapatid. Mamaya, ha? Wala Yeah, my yeah. wala mo tayo langis na gani. Tinapay na lang ba? Nga yun yung anak ng pobre. Parang tinapay ka dyan. Yeah, my yeah. Yeah, my yeah. Yeah, my yeah. Gusto din kinabuhi pobre guys. Muna magagwanta na lang tas kalisod ba? Manakan na lang tagbuhi. Manakan na lang niglubihan di ba? Yeah, my yeah. Yun, Nihas Vlog, Dan Dikit, kalimbang na po sa bahay mo, pasukin na lang po. Nihas Vlog, bigyan kita ng banana kapatid ha. Uy, basta ilong ka gwapa. Thank you sa patang sa kapatid. Nihad, bigyan kita ng banana kapatid, malaki na rin yung bahay mo eh. Nasakan ko yung premier mo kapatid, yung Pagoda Tower, Long Yuen, Mungkong. Ayan. 7 thumbs up ako sa'yo ngayon, Nihad ha. Hindi na ako magbakas kapatid. Guys, palikit naman kay Ilongga, guys.
Trisha, balikan mo lang yung may dumikit ata sa'yo kanina. Trisha, balikan mo na lang. Yan, basta Ilongga gwapa, bigyan kita ng isang saging kapatid ha, isang saging. Basta Ilongga, may isang saging ka na kapatid. Yan kapatid, at saka pang 100 thumbs up ako kapatid, tapos may 1 banana ka. 100 thumbs up, saka pang 1.380 plus na siguro yan. Riyadh Vlog, nabigyan na kita ng saging kapatid ha. Nagutom ako agad. Nagutom ako. Guys, share naman sa mga may mga ano pa kayo dyan, no? Guys, padikit naman kay Judith, guys. Saka kay ano? Kay Amor. Guys, please padikit naman kay Pilmar Vlogs, guys. Maliit pang bay. Ipin ko, Bulanon, ipin ko muna to si Pilmar, ha. Kasi 60 plus pa lang siya. Guys, please connect to Pilmar, guys. 60 plus pa lang yung banana niya. Sige na, guys. Basta Ilongga gwapa, dan. Si Amor Channel. Sabi po ni Sia. Okay, si Amor Channel, please pakiconnect naman kay Pilmar Vlogs. Maliit pa lang banana na, 60 plus pa lang. Magdikit-dikit na po tayo. Sige na. Guys, dikitan natin si Pilmar Vlog. Guys, please ulit pag-ibigit naman kay Pilmar Vlogs, guys. Maliit pa lang bahay ni Pilmar.
Yan, Miss Alma Lasagadan, Igan Tor TV, mag-ano pa tayo ng kapatid, maglagay ka ng hashtag Beyond Vlog, ha? O, Beyond Vlog lang ilagay mo sa dulo. Guys, tikitan nyo po si ano guys. Si Pilmar guys, maliit pa lang yung banana niya. Pilmar, where are you now, my man? Si Amor is already done to you. And also si Nihard's Vlog. Oy, thank you po sa 12 million viewers na nakaisip ko rin ang Salamat sa mga kapatid. Ayan guys, Erickson Serda, patikit naman kay Pilmar guys. Erickson, maliit pa lang banana po ni Pilmar, nasa 60 plus pa lang. Natapon kami ko sa kasasayaw host. Natapon kapi ko sa kasasayaw. Yan nun. Wait lang guys, ha. Where are you, Pelmar Vlogs? Somebody already connected you. DJ Sniper. Tapos ka na? Ayan na guys, ayan na. Pelmar Vlogs, balikan mo yung mga dumikit sa'yo kapatid. Balikan mo si Gantor, si Bulanon, si Nihard, si Amor. Balikan mo lahat sila kapatid, no? Kaya pinin ko yung bahay mo kapatid sapagkat maliit pa po ang bahay mo, no? Ayan, Pelmar, may isa pa ako. Yun. Si Erickson, wala eh. Hindi nagdidikit si Erickson eh. In and out lang to si Erickson eh. Ayun, si Blue Skies. Mega love, shoutout Blue Skies. May bago tayong pasok guys. At saka si ayan, Pelmar, dana po si Simply guys. Host, tusok dan. Blue Skies, thank you for the tusok. Blue Skies, padikit naman sa nakapin. Si Pelmar Vlogs, maliit pa po ang bahay niya. 60 plus pala. Ayan, 75 na. Ayan, Pelmar, di kita magata. 76. Yan, kapatid, pang 76, Pelmar. Ayan, guys, kapatid, pang Pelmar, pang 76 na yan. Linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon, tapos-tapos, kailan ba ang anibersaryo? Ay, naku! Ayan, Pelmar.
Okay, applause guys. Dikit naman kay Pilmar. Pilmar yung nakapin. Bigyan mo nga nato ng isang dikit lang. Sa aking paningin, hindi ko malaman kung anong gagawin. Ang pakiramdam ko'y parang lang Sino ba si Balaba? alam kong ikaw lamang ang aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa ika'y aking nakikita. Halos mayayanig ang buo kong katawan. Kung sakali mang ako'y Sino to si ano guys? Si Balaba Ola Air. makita ko lamang na maligaya ka. Ito'y malaking kasiyahan sa aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa Sino to si Balaba Ola Air say? Kilala nyo? Cebu, galing sa Cebu, tapos na sa ano? talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. DJ Sniper Remix. Tandem Sack, Simply Full Package, salamat. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi. Kay aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan. Hindi malaman kung ano ang gagawin. Halos maganda tuling sa katitingin. Ganyan katindi ang dating mo sa akin. Kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Segundo, minuto, oras-oras, araw-araw, gabi-gabi, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon. Pasko, kailan ba ang anibersaryo? Ay, naku. Bakit? Ah, 30! Saan ka galing? Magwas ka na nga, sa tatatalag lang. Kapag ika'y wala sa Magwas ka muna. lahat, kung anong gagawin, ang pakiramdam ko'y parang lang ng kulay. At alam kong ikaw lamang ang aking buhay. Dahil ako'y Si Lloyd. Padikit naman kay Pilmar yung nakapin. katindi sa ika'y aking nakikita. Balik, 70 plus pa lang. Kung katawan, kung sakali mang ako'y ibigin mo, ibibigay ko ang lahat ng iyong gusto. Basta't makita ko lamang na maligaya ka. Ito'y malaking kasiyahan sa aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos niyayanig Ang buong mong katawan. Simply, Dana po si Amor. Willard, parang 4 points. Yun.
palipad Mama, gusto makapapahanda Mama na maghanapon na Mama, harinig at si Baba keluar Kapilat Yan, si Amor, noted friend. Thank you sa mga dumikit sa akin. Iwan lang ng bakas para puntahan ko po sa bahay nyo. DJ Sniper. Yon, Aniens TV, daan sa nakapin. Salamat. Kapatid, may jacket ka na, Aniens. Ayan guys, magtigit-tigit na po. 53 thumbs up si host. Thank you. Hari nila chiga-chida pula mo sa isi Kan ayam Aniens TV, baba ka ng bahay kapatid. Bigyan kita. ada bagi Aniens TV, baba ka ng bahay kapatid. Bigyan kita ng extra banana kapatid. Maskara bulan depan hai lagu ulang cerita sama memang sama lah tanggung jawab siapa yang tutup mata Yang guli lah. guli lagi deh macam tu lah happy guli lagi Si Amor, linkless. Ito kapatid. Ito kapatid, ito si Amor ang bahay niya. Yan, simple. Yan po ang bahay ni Amor. Binaba ni Nightbot. Yan, si Amor Channel. Yan, binaba po ni Nightbot. Diyan na lang pasok. ini menolak mama dah masak ke baba lah Lo? senyum tu tak lah mama tak dirasi kau Belmar on the way. Guys, mag-iwan po tayo ng bakas guys para mabalikan po tayo. Ha? disuruh kita keluar apa jodahnya mama satu cepat tidur itu juga dapur kita Yang guli lahat ng ginggango. apa puas naik Sa lahat ng dumikit, salamat. Work mode na ako. OFW ako dito, Hong Kong. Salamat balikan. Oy, ni Hearts, thank you kapatid na nakabisita ka sa aking channel. Hope na next time pumunta ka pa rin dito na pag hindi ka busy, no? At pagpatuloy mo lang yan kapatid. Thank you so much and see you next time. Mag-ingat po kayo dyan guys kapatid, mag-ingat po kayo lalo na po sa mga gwapo. Lalo sa mga babae, mag-ingat po kayo sa mga gwapo dyan, ha? Kasi konti na lang po kami natitira ngayon. Mag-ingat-ingat po tayo. Lalo na sa mga cute. Anisyen, mag-iwan ka ng bakas. Kau nagsaging na doon? Mula nun, kau nagsaging ba? Para ligon ba? OFW booking, sino nagsabi na gwapo at cute ka? Yan naman sinasabi ko. Walang nagsabi sa akin dyan, kapatid. Walang nagsabi. Loko yung nagsabi ng ganyan. May jacket ka na, kapatid. Naririnig pala ako. Uy, siya more than pang 520 po ako. Uy, OFW booking, baba ka ng bahay.
Baba ka na, ay, kapatid, thank you talaga kapatid. Sa dami-dami ko namang sinabi sa iyo kapatid, tapos yan lang yung words na nag-react ka agad. Parang hindi ka ata maniwala. Ngayon lang ako nakapasok. Ngayon ka lang ba pumasok? Baba ka na ba kapatid, bibigyan ka ng banana. Ang mga gwapo ang mag-ingat sa... Ay, salamat din. Salamat, hindi ako gwapo. Buti na lang ni Heart, hindi ako gwapo. Si OFW talagang biglang nag-react siya. Thank you, mga guys, kung hindi na kasi tayo, actually guys, hindi na talaga tulad dati na hindi na ako tulad dati pag nag-LS ako guys, maraming pumapasok, maraming bagong pumapasok. DJ Sniper. Tapos matagal akong hindi nakapag-LS guys, 1 month and 2 weeks. Hindi ako nakapag-LS, lumipat ako namin ng bahay ng aking misis. Then, nawala, karamihan ng mga viewers ko, nawala yung iba. Nagipatan. Kasi nga, 1 month, 2 months, di ba? At the same time, guys, nakapag-ilis ako 3 times lang. Then, hindi na naman ako nakapag-ilis ng ilang araw. Kasi nga, nanganak na naman ng aking misis. Kahapon, nakapag-ilis ako, tapos ngayon. Ayan. Before kasi everyday, linggo lang atang parang hindi, kasi family day. Gusto ko may balik yung mga dati. Pati mga VIP ko nawala na rin. No, it's okay, it's time. At marami na rin ako mga ibang mga VIP nga na-monetize na rin yung channel. Happy pa rin ako sa inyo guys. Ang payo ko sa mga baguhan. Yung mag-start pa lang yung hindi pa naging morning. Tiis-tiis lang po tayo kapatid. Huwag po tayo mawala ng pag-asa, no? Still here po. Yan, sabi po ni Judith. Yan mga gusto ko niya kapatid ni Judith. No? Yan, thank you po si Amor sa pa-BG-BG mo yan kapatid. Ancient TV, I will give you 1 banana kapatid. Yan, Onions TV, 133 kapatid, 133. Pang 133 ako kapatid sa iyo. 22 thumbs up, 133. Lagalag sa ilog. Walang anuman kapatid, oh. Babae po, pangasikan baby ko. Bukas po, magwa 1 month na po ang aking baby. Pinanganak ko siya ng Abril 12. Yan, Onions TV. Yan, pang 133. Bigyan pa kita ng isang banana kapatid. Onions TV. Yan, Onions TV, pang 134 kapatid, pang 134 to ha, pang 134. 23 thumbs up, yan. Angelina, baby, please, baby, be mine. Angelina, do your cha-cha, forget about the fun. Yan kapatid, pang 134 yan kapatid. Thank you so much. Yan, si Lord, baba ka rin ng bahay. Sabi po ni Pilmar, si Lord, baba ka ng bahay kapatid. You can cha-cha in the night, cha-cha till two. And if you cha-cha miss, that's the cha-cha you. Hanggang, sabi niya na kita ng 2 banana kapatid. Si Lord, baba ka ng bahay kapatid. Baba ka ng bahay. Onions TV, ako guys, hindi ako, ay ba kasi ang ako guys, namimigay po ako ng banana, no? Binibigay ko sa mga nangingisda kasi
Wala namang problema sa akin as long as meron ako, di ba? Kaya nga nandito tayo because of the banana. And importante guys, yung meron tayong organic friend, no? Hindi kasi ako yung tulad ng iba na nag-illness, na ayaw mamimigay, ayaw namin. Ang daming mga gumagawa sila mga ninja sikat account. Ayaw naman nilang magdikit. Kaya nga, di ba, so what purpose natin gawa ng second account o third account, di ba? Sinigay natin, especially sa mga maliliit pa na mga banana. Kasi guys, napagdaanan ko yan, napagdaanan natin yan. Yung mag-start pa lang tayo, ang hirap yung mga mag-start ka pa lang. Diba? Tapos, di ba, nakatandaan nyo, may mga tumutulong din sa iyo. Uy guys, dikitan natin to sa ano kasi maliit pang banana. Ganon din tayo guys. No? Mag-once kayo guys, mamonetize. Lumingon po kayo kung saan kayo nagsimula. Ha? Tandaan nyo kung saan kayo nagsimula. Lumingon po tayo guys. Kung nagsimula kayo kay kumare, kay kumpare, doon po tayo kay kumare at kay kumpare nagsimula. Ayan, may bago tayong pasok guys. May bago tayong pasok si Jovet Tonyo. Hoy. What's happening guys? Nag-look ko yung ano ko